So, good afternoon to sir. So, my name is Lennar Centro from Bsee 2D. And now, dito tayo sa ating video presentation number 5. So, Environmental Science. So, para sa ating first slide. So, solid waste management definition. So, ano nga ba solid waste management? So, yung solid waste management is a term that is used to refer to the process of collecting and treating solid waste. And it also offers solutions for recycling items that do not belong to garbage or trash. So, yun, yung solid waste management ay nangangahulugan lang na yun yung term na ginagamit or use para i-repair yung pagpapakita ng process na ginagawa nila sa pagko-collect and pagtitreat ng solid waste na usually nakikita lang natin kung saan-saan. Tapos it also offers solution for recycling items. So yun, yung solid waste management ay nakakatulong din siya para mag-offer ng iba't ibang klase ng solution para sa pagre-recycle ng kung ano-ano mga recyclable materials na do not belong to garbage or trash. So yun nga yung mga nagagamit pa. So yung waste management is all about how solid waste can be changed and used as a valuable resource. So yun, yung waste management lang is nangangahulugan siya na it is all about sa mga kung paano na ititreat yung mga solid waste na akala natin basura na lang, wala na pakinabang. And yung solid waste management na process is nakakatulong siya para mabago and at the same time magamit pa yung mga solid waste into a valuable resource. So in its scope, yung solid waste management naka-includes dun yung mga planning, administrative, financial engineering, and legal functions. So yun, yung mga solutions ay might include dun yung mga complex interdisciplinary relations among fields such as yung mga public health natin, city, regional planning, political science, geography, sociology, economics, communication, and conservation, demography, engineering, and material sciences. So yun, yung pinaka-scope lang ng solid waste management is, unang-una, syempre is magamit pa muli yung mga mga solid waste and at the same time is malesen yung mga basura and at the same time yung pollution na nai-emit ng pagtatapon ng iba't ibang klaseng basura. So doon nga, yung solutions might include doon yung mga complex interdisciplinary relations among fields, public health, city, sa regional, sa planning, political science, geography, sociology, economics, and communication, conservation, demography, engineering, and material sciences. So solid waste management objective. So ang pinaka-objective lang naman ito, yung primary goal niya ng solid waste management is ma-reduce and ma-eliminate yung adverse impacts ng mga waste materials sa human health. Kasi at the same time, bukod sa nagkakos siya ng mga iba't ibang klase ng pollution is naapektuhan din yung human health natin syempre sa pag nalalangkap natin yung mga basura kung saan-saan and at the same time and yung na rin sa environment na para ma-support natin yung economic development and yung superior quality of life. So yan, solid waste management is napakaganda ng objective niya na yun para sa ating Mother Earth and at the same time para sa ating mga human, usually na rin sa lahat ng living creatures dito sa mundo. So, this is done in the most efficient manner possible to keep costs low and prevent waste build-up. So, yun. Ginagawa yung sa objective nito, ginagawa doon yung pinaka most efficient manner na possible na para ma-reduce din yung magagastos sa project na yun and para ma-prevent din yung pagkakaroon ng waste build-up. So, next. Solid waste management. So, meron tayong 6 stages ng waste management system. So, dun tayo sa number 1, waste generation. So, ano nga ba yung waste generation? So, yung mga any activities na involved in identifying materials that are no longer usable are either
gathered for systematic disposal or thrown away. So yun yung una, yung waste generation na naka-involve doon yung pag-identify ng materials na that are no longer na nagagamit pa and either nagagather nila for systematic disposal or yung mga thrown away na trashes. So on-site handling naman, storage and processing. So doon sa number 2 is na-relate yung mga activities na the point of waste generation na pinapacilitate nila ng easier way for collecting. So, for example, yung paglalagay ng waste, yung mga waste bins na piniplace nila sa sites that generate sufficient waste. Tapos yun, for example, sa mga matataong lugar, is naglalagay sila ng mga waste bins para, syempre, alam naman natin na marami talaga mga disiplina pagdating sa pagtatapon ng basura sa tamang tapunan. So, yung pagkakaroon ng waste bins sa mga public places and usually sa mga matataong lugar is is may maitutulong na rin yun para at least malesen yung waste na nakikita natin sa kapaligiran. So, number 3, yung waste collection. So, a crucial phase ng waste management siya na in-includes yung mga activities such as yung mga replacing ng waste collection bins, collecting waste from those bins. So, yun. Siyempre, pag nakapaglagay ng waste bins, hindi lang naman ganun na yun. Siyempre, at the same time, kailangan din kunin lagi yung mga waste na naipon doon kasi mawawalan lang din ng silbi yun. Pag halimbawa, naglagay ka ng waste bin sa isang particular place and at the same time, hindi mo naman kinokollect yung mga garbage na nalalagay doon. And syempre, mapupuno lang yun and then mawalan na rin ng use doon. Kasi umapaw na lang yun at wala na rin mangyari. So, yung those bins na yun and yung accumulating trash location where the collection vehicles are emptied. So, although na yung collection phase na involves doon yung transportation, that is typically not the main stage of waste transportation. So, next tayo. So, number 4. So, waste transfer and transport. So, dito na yung pumapasok yung transfer ng waste using different kind of transport. So, activities dito involve siya ng moving waste from the local waste collection locations to the regional waste disposable site in large waste transport vehicles. So, yun. Dito sa waste transfer and transport, dito na yung kumbaga kinokolekta yung mga waste na nakokolekt doon sa mga designated location. At the same time, ilalagay yon sa regional waste disposable site na kung saan doon yung talagang pinaglalagayan nila, pinagtatampakan nila ng mga nakokolekta nilang basura using transport vehicles. Siyempre, mga garbage truck, ganun. Number 5, recycling and recovery. So, yun, from the words itself, so recycling and recovery. So, siyempre, pag nagre-recycle ka, may mabubuo kang another new thing. So, refers to the facilities, equipment, and techniques employed to recover reusable and recyclable materials. So usually naman, ito yung mga particular na nakikita natin mga basura na nagkalat, especially sa mga water bodies natin. Yun yung mga recyclable materials like water bottles. So materials from the waste stream to improve the effectiveness of other functional elements of waste management. So yun, kailangan nila improve the effectiveness ng other functional elements of waste management. Mamagitan nun. So yun, kailangan natin na napapakita dito yung mga techniques na nare-recover nila or nare-reuse nila yung recyclable material sa pamamagitan ng pagre-recycle dito at paggawa ng iba't ibang bagay na possible na magawa about din eh. So, last stage is the disposal. So, yun na nga, yung final stage ng waste management, yung disposal. So, na-involve dito yung activities aimed at the systematic disposal of waste materials. In mga location siya such as yung mga landfills or waste to energy facilities. So, yun, sa final stage na yun, doon na nga, disposal na. So, na-involve doon yung mga activities na saan yung aim nung project na yon or the stage na yon is yung systematic disposal ng mga waste materials in location such as yung mga landfills or mga waste to energy facilities. So next tayo.
So, solid waste management. So, ito yung mga recyclable materials na maaaring makasama doon. So, usually many kinds of glass. So, yung bawa sa glass is, syempre, kapag nabasag na yun, may possibility pa naman magamit yun. Syempre, pag sinunog mo, and pwede ka ulit makagawa ng another kind of glass. So, many kinds of glass and paper, syempre, paper, cardboard, metal, plastic, tires, textiles, mga batteries, electronics. So, note lang dito is nakasulat na the composting or other use of biodegradable waste such as food or garden waste is also na tinatawag siya ng form of recycling. So, next. So, ito naman yung mga non-recyclable materials. So, yung plastic bag or mga recyclable na inside sa plastic bag. So, mga take away, yung mga coffee cups. So, usually yung mga disposable na gamit. So, mga disposable nappies, so garden waste, bubble wrap, syringes, mga medical waste. Siyempre, usually mga yun, hindi na pwedeng gamitin yun kasi siyempre, maaaring for example, yung mga syringes, siyempre, once na nagamit na yun, is for disposal na yun and not for recycling na kasi siyempre, hindi natin alam kung ano yung mga sakit na maaaring makuha natin about doon. Siyempre, dead animals, oils, mga ceramics, ovenware, mga light bulbs, and necklace. And next slide is yung naman mga benefits ng recycling. So, unang-una, nare-reduce yung amount na waste na sinesend sa landfills at incinerators. Siyempre, nagre-recycling tayo, alam natin hindi natin pipigilan yung mga amount ng waste, pero at least sana, nalilesen natin yung mga waste na nakikita natin. For example, sa mga water bodies, sa mga landfills, mga different locations na usually nakikita natin yung mga basura na recyclable materials naman. So, next is conserve natural resources such as timber, water, and minerals. So, yun, syempre, nakakatulong na rin yung recycling sa pagkakonserve ng mga natural resources. For example na yung timber, water, and syempre mga minerals. So, at the same time, na-increase doon yung economic security by tapping a domestic source of materials. At the same time, nape-prevent yung pollution by reducing the need to collect new raw materials. So, syempre, pag halimbawa, recycle natin yung ibang bagay, example na lang sa pag-recycle ng papel, syempre, hindi na natin kailangan pa. At least malilesen yung pag-produce o pagpuputol ng mga puno na ginagamit sa paggawa ng papel sa pamamagitan ng pagre-recycle ng mga materials. So, sa pang pinaka-importante, syempre nakakapag-save siya ng energy. And nasusupport. And next is nasusupport yung manufacturing and conserves ng mga valuable materials or resources. Syempre, yung recycling is napaka-importante talaga kasi nasusupport yung manufacturing and conserve siya ng valuable resources. So, next is na-help niya yung create ng jobs in recycling and manufacturing industries. So, next is solid waste sa Philippine government. So, the Philippines has endeavored to improve its management of solid waste through the passage of sa pagpapasa ng RA 9003 or the Ecological Solid Waste Management Act. So, ano nga ba yung act na yun? So, nagpo-provides doon ng systematic, comprehensive, and ecological waste management program para ma-ensure yung protection ng public health and at the same time ng ating environment. So, mandatory dito na napoprovide ng Secretariat support ng National Solid Waste Management Commission and in the implementation of the solid waste management. So, pinaplano nila and prescribe the policies to achieve the objectives of the National Ecology Center. Kung saan, charge nila information, dissemination, consultation, education, training of various local government units and ecological waste management. So, syempre, hindi lang naman dapat na basta-basta na lang ipapasa lang to at iaano mo sa lugar na nasasakupan mo. Syempre, at the same time, kailangan mo pag-aralan kung ano nga ba yung talagang magagawa nito or ano nga ba talaga yung maitutulong nito sa'yo. Kasi syempre, kahit anong ganda ng project, kung for example, hindi mo naman alam kung paano i-implement to ng tama or
paano yung tatakbuhin nito, mawawalan lang din ng silbi yun. So, syempre, kailangan nila, kailangan nila na charge of information and dissemination, consultation, and education and training various local government units para mas magawa nila kung ano ba talaga yung mas nararapat and kung ano ba talaga yung goal no RA 90003 or the Ecological Solid Waste Management Act. So dito naman tayo sa guide to the greenhouse effect. So the greenhouse effect is a natural process in which atmospheric gases trap the sun's heat, warm the Earth's surface, and lower atmosphere. So this makes hospitable for life. So for example, yung mga human activities such as yung mga pagbuburn ng fossil fuels, and para sa mga transportation, syempre yung paggamit ng sasakyan, di talaga may iwasan yun. And pag-consume ng electricity, syempre paggamit ng kuryente, and are increasing ang nagpapa-increase ng concentration ng greenhouse gases sa atmosphere natin. So yung mga na-enhance na greenhouse effect, natatrap yun sa atmosphere natin na lalong nagpapainit sa natin kasi natatrap yung mga extra heat sa Earth's atmosphere natin na unti-unti nagiging yung nagpapa-warm no planet natin. So yun yung nagiging cause kaya habang tumatagal mas umiinit yung temperature na nararamdaman natin. So number 1 is solar radiation reaches the Earth's atmosphere. Some of the radiation is reflected by the Earth's atmosphere and most of the radiation is absorbed by the Earth's surface. So yan, sa solar radiation for example, na nare-reach niya yung Earth's atmosphere. So yung some of the radiation doon is syempre nagre-reflect lang pero most of the radiation is na-absorb siya and yun yung nagkukos ng additional heat kaya ganoon na-absorb yung Earth's surface and na pumapasok siya sa atmosphere natin kaya nagiging warm and mas mainit yung pakiramdam natin. Kaya pag halimbawa, lalabas tayo, maglalakad lang tayo ng konti, pagpapawisan na. At the same time, pag halimbawa, mag-iikot ka lang, maglalakad ka lang ng konti, and yung moment na parang nakakapaso na yung sinag ng araw kapag naglalakad ka lang dyan. Na pag the moment na tumigil ka, tumutulo ni pawis mo. So, next is yung the Earth's surface re-emits ng some energy as infrared radiation. Yan, yung Earth surface nagre-emit siya or siya ng mga energy as o yun yung kung tawagin ay infrared radiation. So, a portion of the infrared radiation is nag-escape siya sa Earth's atmosphere and magbabalik siya dun sa space. So, kaso hindi naman lahat. Kaya, andun pa rin, medyo naiipon pa rin. So, number 3, so some of the infrared radiation is trapped by natatrap siya ng greenhouse gases sa atmosphere natin. Kaya, dahil sa pagkakatrap na yun, hindi nakakalabas lahat yung heat sa atmosphere natin. Kaya yun yung nagiging cause, kaya mas nagiging warm yung temperature din. And lastly, yung mga human activities, ay yun talaga yung pinaka-isa sa nagiging cause, kaya nag-i-increase yung levels ng greenhouse gases natin sa atmosphere natin. Kaya, kasi yung mga extra heat na natatrap doon is pagdulot yon ng pag-re-raise ng Earth's temperature natin. Kaya mapapansin natin, yun na nga, through the years, mas lalong nag-i-increase yung temperature sa yung climate temperature natin. So, next. So, kung tayo sa causes ng global warming or climate change. So, ano ba global warming causes? So, yung global warming, occur siya when nag-occur siya pag meron ng too much na carbon dioxide or CO2 and other air pollutants are present na sa atmosphere natin. So, doon na lumalabas yung tinatawag na global warming. So,
mga excess heat from the sun is supposed na i-escape siya sa earth, but these pollutants which can last for years. So yung mga pollutants lang naman na yun, hindi lang naman saglit yun na pag halimbawa mga excess heat galing sa sun na escape sa earth, but yung ano na yun is tumatagal siya ng years to centuries. So sipin natin ng gaano katagal yun. Kaya sa atmosphere natin, yung mga trap na heat na nagkokos ng mga planet, nagkokos ng planet natin para mas maging mainit. So dahil yon sa mga heat trapping pollutants. So specifically yun yung carbon dioxide, yung methane, yung mga nitrous oxide, yung water vapor, and yung mga synthetic fluorinated gases or yung mas kilala bilang greenhouse gases. So yung impact na yun, yung tinatawag na greenhouse effect. So yung human activities, yun na parang sa kanina, yung for example, yung burning ng fossil fuels, for example, yung mga coal, natural gas, yung mga oil na nagpa-power ng mga vehicles natin, and yung mga factories, and syempre yung sa home, kung ano yung mga ipapatakbo sa bahay natin para makapag-produce ng electricity para mapaandar yung mga different kinds of appliances. Yung mga nare-release na carbon dioxide nun and mga other greenhouse gases sa atmosphere natin or yung mga other activities pa. So, na-include na rin doon yung deforestation. Yun na nga yung patuloy na pagpuputol ng maraming mga puno. And syempre, hindi naman basta-basta ganun lang mapapalitan yung puno. Halimbawa, nagputol ka ng puno, is hindi naman ganun lang na halimbawa, after 1 week, puno na ulit siya. So, syempre, taon yung bibilangin natin para mapalitan yung punong naputol na yun. And usually, yung pag-raising ng livestock, na also, nag-i-emit siya ng greenhouse gases. So, yan. So, tapos tayo sa causes. So, next tayo dun sa impact. So, ano nga ba magiging impact ng climate change natin? So, yung pagra-rise ng average global temperatures because sa mga different kinds of human activities. So, meron tayong maraming impact sa planet natin na nag-i-include doon yung mga mas intense and frequent droughts and storms. So, yung dahil sa global warming, climate change, hindi na natin ma-predict kung halimbawa, imbes na halimbawa, summer pa lang pero nag-uulan, gano'n. Pero tapos panahon na ng tag-ulan, tapos napakainit pa rin, ganyan, hindi umuulan, kakaroon ng mga pagkatuyo ng mga lupa, ganyan. And for example, sa storms, tas yung unti-unting pagkatunaw ng mga glaciers natin, yung mga ice sheets, and kaya na nagre-resulta siya ng rising ng mga sea levels natin because of the melting of glaciers and mga ice sheets. So, yung mga warming ocean and ocean acidification. So, yung people around the world are already na-feel na natin yung impact ng climate change sa atin sa environment. Siyempre, yung pag-change nga nun ng weather patterns na yun may isang nagre-result ng pagkakasira ng mga pananim. Siyempre, halimbawa, biglang babagyo, biglang mag-uulan, kapag nag-ano tayo ng mga crops natin, na pag nagbagyo, hindi pa time para anihin siya. And ang magiging result nun, syempre, masisira lang. And at the same time, yung kapag yung season is tag-ulan na dapat, is tuyong-tuyo yung tubig na nagre-resulta kaya namamatay yung mga pananim kasi walang ipandidilig or pampapatubig na para magawa dito. So yun na ngayon tas nagkakos siya na serious water shortages. And yung mga rising sea levels naman, yun na nagtitreach sa mga low-lying islands and coastal cities. Yun na nga, for example, sa mga lugar na malalapit sa mga water bodies, syempre yung rising sea levels is nakaka-apekto sa kanila. Syempre, lulubog yung nila, yung mga kabahayan nila, yung mga pag-aari nila dahil sa rising sea levels.
So, yung tropical and insect-borne diseases, yun. Yung isa pang uh, uh, nagiging uh, primarily problem sa yung mga lugar na yun. Sa mga tropical, mga insect-borne diseases na kung saan di-spread yun sa mga whose move into new habitats kasi nga there were previously too cold for them to survive. So, syempre, for example, sa mga animals, ganun, pag na-feel nila na hindi nila kaya survive sa mga lugar na sobrang lamig, syempre magmamigrate sila into other location kung saan mas comfortable sila. So, tapos tayo sa impact, doon naman tayo sa prevention. So, marami tayong prevention, marami tayong mga prevention na pwedeng gawin. And ito na yung ilan lang sa mga example ng prevention sa global warming. So una, switch to renewable sources of energy such as solar and wind energy to power our homes and buildings, thus emitting far less heat-trapping gases into the atmosphere. So yun, ito na yung sinasabi ng future na kung saan alam nating mas magastos yung pagpapalagay ng mga solar panel, ganun. Kaya hindi rin ganun ma-afford ng iba. Like ng mga normal na tao na ngayon pagkakaroon ng mga solar panel, ganun, mga wind energy na in the long run, talaga makakatulong siya and at the same time, makakatipid ka. So yun, yung usually ginagamit na ng mga homes, sa mga buildings natin na nag-i-emit siya ng mga less heat-trapping gases sa atmosphere. And at the same time, in the long run, nararamdaman mo na yun nga, dahil sa mga solar panels, mga wind energy na nagko-convert into electricity is nakakatipid ka after month, after years, gano'n. So, next is yung pagdadrive ng electric vehicles instead of those that burn fossil fuels. So, yun, alam naman natin na unti-unti na dumadami yung mga halimbawa, electric bike, meron na rin electric cars, gano'n, na nagpapatakbo lang is electricity and hindi na siya need gamitan pa ng fossil fuels na kung saan na ay nakakasama dahil nag-burn yun ng fossil fuels na kung saan yun nga. And same time, we can use yun ng mass transit instead of driving our own cars. So, syempre dati talagang advisable yung pagkakaroon ng mass transit na, for example, kung isa lang naman yung pupuntahan nyo, is makakatulong yung magsasabay-sabay na lang kayo para at the same time makakatipid kayo ng gas and yung malilesen yung pag-burn ng fossil fuels. Pero ngayon, syempre, pandemic tayo. Ito is hindi ngayon advisable sa ngayon kasi syempre yung hindi natin alam kung yung mga kasama ba natin is may possibility na meron silang virus. So next is insulate our homes and buildings and by replacing old failing appliances with more energy efficient models. So yun nga, yung mga recently na mga latest na version ng appliances ngayon is usually sila ay mga energy efficient models na kung saan ina-advise din na pagpapalit ng mga old materials natin, pagpapalit ng mga old appliances like yung aircon, yung refrigerator, kasi yung mga ngayon, mga latest version ng unit ngayon is talagang energy efficient model siya na sabi mo at least makakapag-save ka ng almost 50% or even more dahil nga sa energy efficiency ng bawat model na yun. And next is yung pag-invest mo ng commercial services that draw or down an equal amount of carbon out of the atmosphere. So such as through planting ng trees or carbon capture and storage techniques. So where practical, we can support more local businesses that use and promote sustainable climate smart practices such as those listed above. So yan, yung mga nakalist dyan sa taas is na kailangan i-support natin more on yung mga local business natin na nag-use and nagpo-promote ng mga prevention para sa global warming. And next is pagko-consider ng placing an upper limit on the amount of carbon dioxide we will allow ourselves to emit into the atmosphere within a given time frame. So yun is sinasabi rin nila na one kind of
one type of prevention na pwedeng gawin is yung pagkakaroon ng upper limit or pagbibigay ng amount ng carbon dioxide na i-allow para sa sarili natin to emit to the atmosphere sa within a given time frame. Hindi lang naman niya sa everyday, syempre within a given time frame like years, months, or gano'n, etc. So next, dun tayo sa global warming, climate change, so global mitigation. So in 2016, nearly 400 institutional investor which collectively manage ng over 24 trillion dollars in assets. So gaano kalaki yung 24 trillion in assets. So also roads na sinusupport nila yung Paris Agreement na in-encourage yung government na i-expand yung low carbon fuel sources. So na-establish doon yung carbon prices and na-eliminate yung fossil fuel subsidies. So no 2019, after 3 years, yung group is umabot na siya ng from 400, naging 631 institutional investor na yung nagmamanage na meron kabuang 37 trillion dollars in assets. So yung Moody's ratings play an essential role sa financial markets. Now, na-includes yun yung climate risk sa corporate ratings. So next yung as of August nito lang last year, noong 2020, 189 parties na nag-includes doon ng 188 countries plus yung European Union na ratified sila sa Paris Agreement na saan yung mga parties na nag-agree na para i-limit yung global warming to para well below 2, at least well na mabilong nila ng 2 degrees Celsius, yung 3.6 Fahrenheit this century. So yun yung goal nila for this century na mapagawa nila ng 2 degrees Celsius or 3.6 Fahrenheit. So ilan sa mga participating countries are na-expect na mag-submit sila ng own country-specific emission reduction nila and at the same time yung target nila na yun yung usually tinatawag na nationally determined contributions. So next, ito yung statistical data, climate change. Ayan. Yung temperature showing rapid warming in the past few decades. So ito yun. So 1880, 1900s, 1920, 1940, 1960, 1980, 2000, and 2020. So yun nga, nakikita dito na sa data ng NASA na 2016 and 2020 are nag-tie for the warmest year since noong 1880 pa. Na continuing long-term trend na yung rising ng global temperature na the 10 warmest years in the after 141 year record have occurred since 2005. So yun, with the 7 most recent years being the warmest, so credits yun sa NASA Goddard Institute for Space Studies. So next tayo. So doon naman tayo sa flooding. So sa mga causes usually ng flooding, syempre yung pag-prolong ng heavy rainfall, syempre yung patuloy na pagbuhos ng ulan, syempre mag-cause talaga yun ng flooding. Next is highly accelerated snow melt. Sa ibang countries like may mga winter, kakaroon ng mga snow melt. So, syempre, pag patuloy na natunaw yung mga yelo na yun, syempre, magkakos din ng flood. So, severe winds, overwater, yun nga, nakakapag-cause yun para yung wind is, nakakapag-cause yun para yung water is dumaloy sa iba't ibang lugar. So, next is unusual high tides, yung din na pabago-bago hindi natin makita na ay pabago-bago na mapapansin natin may high tide yun. Next is tsunami. Yung next is failure of the following. So for example, pag may nag-fail na isa lang, for example yung dams, yung leaves retention ponds, or yung other water bodies na naghahawak ng mga
large amount of water is pag nag-fail yun, manigurado mag-cause yun ng flood. So next is structures that retain the water. Yun na nga. So next is deforestation. Siyempre, patuloy pagpuputol ng mga puno. Tapos mag-cause din yun ng flood kasi wala nang absorb ng tubig. So, isa pa is yung global warming na discuss natin kanina. So, meron tayong mga flood control measures. So, control the water level na para makontrol yung mga water level, syempre, isa pinaka best thing is mag-build ng dam. Usually, pag-check ng dam, syempre baka may sira na yung dam na yun. Syempre, habang maliit pa, mas maagapan at mas maayos pa agad bago pa mag-cause yun ng primary problem. So, build barriers or yung tinatawag na levees. So, embankments, yung mga dike, flood walls, sea walls, mga alter the river's channel, widening and dredging, yung pagbibuild ng mga diversion canal, and yung pagkocontrol ng land use around rivers. So, and same time, yung pagbibuild ng large floodways and mga sewers para may daanan ng water. So, ito, yun tayo sa number 1, yung dams. So, ano nga ba yung dam? So, a dam is a barrier that stops or restricts the flow of the water or underground streams, reservoir, created by dams, not only suppress floods, but also provide water for activities such as irrigation, human consumption. So, syempre, yung dam, hindi lang naman siya para ma-prevent yung floods, ganyan, and yung hindi lang naman para siya mag-ipon ng tubig sa pinakabukana ng dam. Siyempre, at the same time, yung mga tubig na naiipon sa dam, siyempre, ginagamit yun sa mga different kinds of water activities. So, such as yung mga irrigation para sa mga pananim, ganyan. Siyempre, for human consumption. Siyempre, yung mga iniinom nating tubig is nanggagaling yun sa dam. Yung mga kinukonsume natin na drinkable water. Siyempre, din i-process yun. Ganyan. So, ito yung isang example ng dam. So, next tayo. Levees. So, dito, dike, or embankment, flood bank, or stop bank is an elongated naturally occurring ridge or artificially constructed siya na fill or wall na kung saan nare-regulates yung mga water levels na kung saan usually and often mga parallel to the course of a river. So, in its floodplain, nito are along low-lying coastlines. So, ito, para mas maintindihan natin, pakita tayo ng example. So, ito yung isang example ng levee, Mississippi River. Ayan, kung saan meron tayong makikita dyan na parang naghahati siya na saan yung tinatawag na levee. Yan yung sa example. Next tayo. Ayan, sa dike or dike. So, yan yung parang mga walls na yan, yung parang nagiging harang para hindi directly na-hit yung mga lugar na din sa left side na pabahain. So, tayo sa embankment. So, ito, embankment, isa sa ano yan, na para hindi directly mag-flow yung water sa lupa. Ang tawag na levees. So, dito tayo sa first picture muna. So, riverside, landside. So, dito makikita yung inner slope or yung inward face na kung tawagin. And sa gitna yun yung tinatawag na levee body or yung fill material. Yung sa baba, levee toe. And pinakababa yung levee foundation or original material na ginagamit. And sa baba, may water. So, yung sa levee width. So, mga saturation line na yun. Yung mga seepage flow and erosion front. Next, yun tayo sa flood walls. So, ano nga ba yung flood walls? Ito, for example, dyan sa word from flood wall. So, isa siya sa primarily vertically artificial barriers designed to temporarily contain the waters of a river
or other waterway which may rise to unusual levels during seasonal or extreme weather events. So yun, yung mga flood walls is nakakatulong siya, for example, sa mga lugar na kung saan malapit yung different kinds of water bodies na kapag halimbawa is magkaroon ng bagyo, ganyan, at bumaha, is makakatulong yung flood walls para matulungan na hindi directly na ma-contain yung mga waters at yun yung maging artificial barrier na para hindi directly na pupunta agad yung water doon sa lugar natin. So, yung flood wall ay hindi naman siya 100% na makakatulong sa inyo na nakakatulong sa inyo pagdating sa flood. So, yun lang yung parang primarily para temporarily lang niya na ma-contain yung water sa mga river or other waterway. So, yeah. So, for example, ito, yung mga barriers na to, yan yung tinatawag na flood wall. Na, ayan, kung saan, halimbawa, tumaas yung tubig dito sa left side, is hindi siya directly na papasok agad dun sa sa right side kasi syempre merong flood walls na hindi directly makakapasok agad yung tubig and yun, hindi rin siya makakapag-cause ng mabilis na pag-angat ng tubig. So, ito yung mga methods ng flood control. So, meron tayong two most common ways na tinatry para ma-contain yung flooding sa rivers na nadudulot ng river. So, yun nga, yung paglalagay ng flood wall. Yung barrier na built along river banks, made siya ng concrete, stone, or brick na usually dapat yung mga talaga matitibay na bagay na hindi lang basta-basta masisira ng halimbawa maliit na alon lang ganun, or levee, or wide embankment na binibuild siya along sa river na makikita dito yung mga banks made from clay, sand, or soil. Sometimes yung tinatap siya ng mga sandbags para at least mapabagal yung pagbulusok ng tubig. So yung levees along the Mississippi River, so more than 2,000 miles na ang levees have been built. So yung height nito is 15 feet na umaabot ng hanggang 30 feet. Tapos yung width naman nun is 8 feet sa taas. So, more than 100 feet sa pinaka-base nito. So, next, yun yung example ng levee and flood walls. So, tapos na tayo sa flood walls, next tayo sa seawall. So, isa siyang form ng coastal defense na ginagawa or kinoconstruct where the sea and associated coastal processes impact directly upon siya sa mga landforms of the coast. So, yung pinaka-purpose lang naman ng seawall is syempre is to protect areas of human habitation, conservation, and leisure activities. So, from action ng tides, waves, or tsunamis is nakakatulong yung seawalls. Ayan. So, yan. Yung mga seawalls na yan is nakakatulong siya. Example siya ng seawalls. Yung seawalls is nakakatulong siya para hindi directly tumama or humit yung malalakas na alon sa land areas. So nakakatulong yung seawall para hindi directly na kumampas yung mga alon sa land areas, especially dito sa ito. Makita natin sa picture na may bahay doon. So dahil sa seawalls, hindi siya directly matatamaan ng alon kasi syempre once na directly hit siya ng alon, syempre masisira yan. At the same time, aanurin lang. So next naman, yung river widening. So yung river widening, yung nag-create siya ng mga bathing platform or actively widening or rewidening nang usually includes yung pagre-removal ng mga bank fixation. So yung mga setback of flood levees. So although yung mga widening is na-intents lang ito is para ma-increase yung sedimentation of gravel and the formation of gravel bars over pagkakaroon ng widening na nagre-result siya ng too low flow depth or yung velocities and nagto-turn yung sedimentation of fines and same time yung pagka-clogging of
interstitial spaces. So, ito yung isang process ng example ng river widening na makakatulong din siya para hindi mas mabilis bumaha sa isang lugar. Siyempre, mas nakakatulong yan dahil sa river widening. Next is yung river dredging. So, dredging is the act ng pagre-remove siya ng mga silt or other materials sa bottom ng water bodies natin. So, yung mga sand and silt, yung mga washes na downstream, sedimentation gradually fill channels and harbors. So, yung dredging is removal siya ng mga sediments and mga different kinds of debris na naiipon sa bottom ng mga lakes, rivers, harbors, and other water bodies. So, yung dredging, isang act siya ng removing ng pagre-remove ng mga different kinds of waste sa ilalim ng mga water bodies natin. So, ito. Ayan. Ito natin sa picture is nag-water dredging siya. Kung saan ito yung mga nahakot na ng mga iba't ibang klase ng dumi, waterways, o kung ano-ano mga klaseng dumi na nahuhukay sa ilalim ng tubig. So, yan. River dredging, kung tawagin. So, paano nga ba tumatakbo yung dredging? So, ayan, sa number 1, makita natin dito, floodplain. Or yung silts na, meron silts, ito yung parang color yellow. Yun yung mga silts na nabibuild sa riverbed over the time. As, syempre, habang tumatagal, gano'n. Number 2, so during heavy rain, mga river floods, ayan. So, dahil nga sa mga silts na yan na namumuo, syempre, giging cause yan para mas lumiit yung water na makonsume ng isang water bodies. Kasi syempre, the more na kumakapal yun, syempre, the more naaangat yung tubig na nagiging cause din siya ng flood. So, number 3, kaya dito na pinapakita yung mga nagdidig is binabacuum nila or pinapump nila yung use to para ma-remove lang yung silt and na-increase yung river capacity. So, syempre, pag mas mataas yung river capacity, mas less chance na magkaroon ng flood. So, number 4, so, pag nagkaroon na naman ng extreme flood, river act, yun, syempre, hindi lang naman basta isang beses ka lang dapat magre-river dredging. So, syempre, after the time flies, syempre, lalo na pag mas madalas yung pagbaha, ganyan, or pagkakaroon ng pagkakaroon ng extreme flood, syempre, may inaanod din na naman ng mga more silt as flows slow down na naman. So, syempre, kapag meron na namang silt doon, naipon na naman, syempre, ang magiging cost na naman nun, aapon na naman siya. Kaya, lagi dapat ma-maintain yung laging magano ng river dredging para at least hindi basta-basta magkakaroon or magbabaha. Kasi na-increase nun yung increase ng pagre-river dredging yung river capacity para mas makapagkuha pa siya ng enough na water. Hindi lang basta konting ulan lang, ganyan, aapaw na. Ganun. So, dahil yun sa mga silts na nabibuild sa ilalim ng tubig. So, yan. Example of river dredging. So, next tayo, diversion canal. So, ano nga ba diversion canal? So, yung diversion canal, yung mga canal na reverse all or mga portion siya ng mga flow of a river from its natural course. So, it does not generally impound water in the reservoir. So, instead, yung mga water is na-divert into the artificial course. Ito yung isang example ng mga diversion canal. Ito naman yung isang example ng diversion canal yung sa A, galing sa mga branch or mga ponds. So, dito yung dam sa right side. So, dito sa letter A, makikita natin na mag-flow sa B. Yan. Tapos may dito, tapos dun yung
Ito yung mga tinatawag na diversion canal, yung paligid na nag-hold sa water para hindi siya mag-flow. So yun, dahil yun sa mga diversion canal. So next. So mga flood tunnels naman. Ano nga ba yung flood tunnels? So yun yung mga component ng flood management system na kung saan found nila and built yung mga urban areas where there is no space for surface canals or storm water canals. So yun, mga flood tunnels are component siya ng flood management system na kung saan yun nga nagbe-build up sa urban areas na kung saan walang space para sa surface canal. So gumagawa sila ng flood tunnels kasi syempre merong mga particular place na wala namang yun nga mga walang space para makagawa ng surface canal. So gumagawa sila ng flood tunnels. So ito isang example ng mga flood tunnels ay sa ayan. Saan? Ayan, nasa ilalim yung pinaka anuhan nila ng water. Kung baga dumediretso yung mga tubig na sa flood tunnels nila. So, thank you for listening. So, once again po, my name is Lennar Patrick B. Centro from Bsee 2D. So, thank you po, sir. Bye. So, yun, for sa last topic natin. So, public water treatment distribution. So, meron tayong stages of public water distribution dito. So, tara, isa-isahin natin. So, una, collection, screen, tas next is screening and straining. Sunod is coagulation and flocculation. Next is sedimentation and clarification. Next, filtration, disinfection, storage, and then distribution. So, tarang i-explain natin siya isa-isa. So, simulan natin sa collection. O yan. So, public water treatment, distribution, collection. So, ano nga ba? Ano nga ba to? So, community water system obtain water from two sources. So, yung community water system, nag-obtain siya. Meron siyang water na galing sa two sources. Yun yung surface water, tsaka yung isa is groundwater. So, ano nga muna yung surface water? Surface water is water that collects. So, yung surface water, yun yung water na kinokollect on the ground or in a stream. For example, mga stream, river, lake, mga reservoir, or ocean. Sa groundwater naman, yun yung na-obtain sa halimbawa, pag-drill ng wells, tapos yung water located below the ground surfaces, in pores, and in spaces in the rock. So, there must be a method to get this water to the water treatment plant. So, ano yun? So, yung quite often, a series of pumps and pipelines transport the water to the treatment plant. So, at water plant, large pumps are used. Yung ginagamit nila is large pump na ginagamit para ma-transfer nila yung water sa mga treatment facilities. Na kung saan yung mga treatment facilities are often engineered to utilize para ma-utilize nila yung mga gravity water flow as much as possible para ma-reduce din yung pumping cost. So, napakadaming water treatment plants na na-utilize treatment plants utilize water from more than one source. So, kung saan, pag-blending ng groundwater with surface water is isang method na often na ginagamit nila para mas mapa-improve yung quality ng final product. Yun na nga yung drinkable water. So, tapos tayo sa collection. So, ito yung example. Sources of water, aquifers. So, sa groundwater ito. So, primary source of drinking water, coarse consolidated rock or unconsolidated soil. Next is groundwater filled spaces. Tapos, yung wells and pumps used to remove water. So, ito yun. According dito sa diagram, yun nga, sa taas, yun yung tinatawag na unconfined aquifer. Yun yung nasa ibabaw. Tapos yung sa may ilalim naman, yun yung confined aquifer. Dito,
sa water well construction. So, makita natin dito sa parts is una yung wellhead, yung winch, and pababa yung clay lock. Sa gitna, ito yung makikita yung well trunk. Tapos yung pinaka base, pinaka pundasyon ng gano'n, yun yung concrete rings. Tapos nakita na rin dito yung water level. And sa ilalim, merong gravel filter para mas ma-filter yung tubig na para mas maging malinis. Tapos pinaka-ilalim, yun yung bedrock. Example. So, sources of water naman, ayan, surface water, mga lakes, mga yun nga, according kanina, reservoir, rivers, dam to create reservoir, and mga reservoir store water during heavy rain at snow. So, syempre, pinaka-primary sources na rin ng water, for example, syempre, sobrang lakas ng ulan, ganoon yung mga naiipon na maraming tubig na kung saan doon is naiipon siya sa mga reservoir, rivers, lakes, doon na rin sa mga dams natin. So, for example, ito sa well, river, lake, stream, top, rain. So, next, tayo sa next part. Yung second stage is yung screening and straining. Ano nga ba screening and straining? So, if you think about surface water sources, or for example, yung lakes, river, according sa kanina, rivers, reservoir, and you realize that they contain varying amounts of suspended and dissolved materials. So, yun, syempre, for example, yung mga sa tubig na pinagkukuhanan like yung mga lakes, rivers, and reservoir, ma-realize natin na nagko-contain yun. Syempre, hindi naman 100% na malinis agad yun. So, dito papasok yung screening and straining. So, merong mga amounts ng mga suspended doon, mga dissolved materials. So, mga materials na yun, i-include doon yung turbidity, yung color, taste, odor, and microorganism, fish, plants, trees, mga different trashes, etc. So, the material may be organic or inorganic. So, suspended or dissolved, inert or biologically active, and vary in size from colloidal to free-frank. So, some of these larger items can be in equipment sa mga treatment process. So, such as tree limb, getting stuck na kung saan yung mga tree limb na yan, yung i-stuck siya sa mga water pump impeller. So, ang parang pinaka-first process na in conventional water treatment is yung screen or strain. Ito na screening and straining. Na para ma-screen and strain out yung mga larger items. So, this accomplished using Laro and Cal, which is placed in front of the water source. So, para mag-intake nila yung large items na trap doon sa mga screen na yon as the water passes through it. Para for example, halimbawa may mga maraming basura, maraming mga malalaking bagay, hindi siya tatagos doon sa next stage kasi may pipigilan na siya doon sa mga screen, sa mga strain na nakaharang. Kaya yun yung naitutulong nun para at least one step ahead para for better water. So yun na nga, these screens yung must routinely or be rake or clean off. So syempre hindi naman pwede na once na nilagay mo doon, hindi mo nalilinisin or hindi mo naaalisin yung mga naiipon na kalat doon. Syempre magbabara din yun. And at the same time, syempre, mawawalan na rin ng filter doon. Syempre hindi na makakadaan ng maayos yung tubig kasi pag napuno na, halimbawa hindi na linilinis, hindi na net rape or clean off yung mga empty spaces na yung mga spaces na may mga basura. So next, ito yung mga example ng screening. So ito, sa bar screen, so meron tayo ditong A, B, and C. So C, yun yung tinatawag na bypass pipe na kung saan yun yung parang pinakaharang niya. And tapos yung letter B, yung pipe, yun yung pinaka-ano. Tapos yung A, yung screen, yun na yung screen na parang pinadaanan ng mga different trashes, gano'n, yung mga solid materials para hindi siya magdire-diretso dun sa next stages. So, next tayo sa number 3. So, ito muna.
ito yung isang example pa ng bar screen. Ayan. So dito, makikita natin na yun, ma-filter niya yung mga um, malalaking mga debris. For example, yung mga sanga ng puno, basura, mga ganyan, mga bato. Dadaan muna siya dyan para at least mabawasan na. So, sa third naman, doon na papasok yung coagulation or yung flocculation. So, ano nga ba coagulation? So, yung coagulation process, nag-involve din yung dinadagdagan nila yung tubig ng iron or aluminum salts such as mga aluminum sulfate, ferric sulfide, ferric chloride, or mga polymers sa mga untreated water. Yun yung tinatawag na raw water. Na kung saan, kapag hinalo yun sa water, focus doon na yung mga tiny particles ng mga dirt na present yung dirt present para mag-stick sila together, or yun yung tinatawag na coagulate. Na these groups ng dirt particles na then join to form larger, heavier particles, yun yung tinatawag na flux. Na yun nga, kapag dahil nga doon sa coagulation process or coagulate, yung groups ng dirt particles magsasama-sama siya para mag-form sila ng larger, heavier particles para yun yung tinatawag na flux, para syempre mas mapadali na ma-remove by sealing or filtration. So, ito yung isang example ng coagulation. So, dito tayo sa first two. So, syempre, dito sa first step, coagulant, dinagay na yung mga different kinds doon, yung aluminum salt, ganyan. Yung mga aluminum sulfate, ferric sulfate, ferric chloride, or polymers. Tapos yung aluminum salt, yung iron, ganyan. Doon na, nalagay na doon sa first step. So, parang ito, yung impurities, nakita natin na yan. Tapos yung sa next part naman, yung coagulant forms, precipitate trapping impurities. So yun, tinatrap na para magsama-sama sila para mas mapadali ng maalis at matanggal. So, next tayo sa number 4, yung sedimentation and clarification. So ano nga ba yung sedimentation and clarification? So, the water yung mga flak particles. So yun, nasa fourth stage na tayo. Mga flak particles progress through the treatment process. So syempre, may dadaanan ulit yung treatment process. Doon na sila mag-move na yung tinatawag na is yung sedimentation tanks. So kung saan dito yung water moves siya ng slowly, causing na yung mga heavy flak particles na magsisettle na siya sa bottom. Kaya bababa na siya sa ilalim. Na saan yung flak na collects the bottom ng tank, yun na yung tinatawag na sludge and is piped to drying lagoons. So, in direct filtration and sedimentation, step is not included. So, yung flak is nare-remove siya by filtration only. So, next. Ito yung nangyayari sa water supply sedimentation, primarily settling basin. Makita natin dito sa first, yung influent wastewater, syempre, pasok siya dyan. Dito, magpupunta sa skimming collection. Tapos, ito, yung clean water, pupunta na siya sa secondary treatment. Tapos yung iba, pupunta siya sa baba. Tapos yung nga tinatawag na sludge, tapos pupunta siya sa sludge treatment or disposal. So, ayan. So, maipon lang na maipon doon. So, another step na naman siya para mas malinis na yung tubig. So, yun, nahiwalay na yung mga sludge, mga different kind of waste na kasama doon. And doon na tayo, tapos after na sa skimming collection, doon na pupasok yung secondary treatment. So, number 5, yun na yung filtration. So, filtration. So, clarified water enters the filters from the top. So, yung gravity pulls the water down. So, dito sa filtration, ito na yung pang-5 step. So, yung mga clarified water na enters na, yung tapos na dun sa sedimentation. So, next na dun yung gravity pinupulse yung water down through the filters para mga collected na drain system at the bottom of the unit. So, there are many different types ng materials na
ginagamit as filters. So, yung most common being is na ginagamit for filtration is yung sand and gravel. So, many conventional plants are now using granular activated carbon as the media of choice because it is not only provides excellent mechanical filtration or particulate matter, but also removes niya yung organic compounds which can cause taste and other problems. So dito sa filtration, syempre, hindi lang naman siya agad na hindi lang naman siya nagpo-provide ng excellent mechanical filtration. At the same time, riniremove din niya yung mga organic compounds na kung saan yun yung nakaka-apekto ng taste and nakaka-apekto ng taste ng water and at the same time yung amoy. So dahil dyan sa filtration, maaalis na yung mga organic compounds na nagkukos ng taste and other problems. Nagkukos din lang, syempre, diarrhea. So dito makikita natin yung process. So inlet, so dito pumapasok yung tubig. Sa first stage is yung sand. So, dadaan siya sa sand. And then, next, dadaan siya sa gravel. So, after nang dumaan sa gravel, yun ay tinatawag na under drain. So, pipes used to introduce backwater for cleaning filter. So, after niya sa gravel, bababa na siya. Tapos yun ay tinatawag na under drain. Tapos, yun na, lalabas na siya. And at the same time, go na siya sa next process, which is called the disinfection. So, syempre, sa number 6 is yung disinfection. So, syempre, hindi lang naman siya basta-basta pag-filter. Syempre, kailangan mo rin disinfect and ma-sure na wala nang alive na microorganisms doon. So, once the water has gone through the filtration process, it is about as clear and clean as it can get. So, yun. Once na yun nga, yung water has gone through the filtration process, so may ano na natin yun na clear and clean as it can get na. So parang ganun, malinis na yung tubig. I mean yung itsura niya. So however, there may still be bacteria doon and viruses remaining. So doon na papasok yung disinfection na para ma-ensure that these are destroyed. So there must be a disinfection process employed. So syempre, para ma-sure natin na malinis na or drinkable na yung tubig, kailangan nating may gawing process na yun na yung tinatawag na disinfection. So sa disinfection, ayun na. Most common disinfection process is yung tinatawag yung chlorination or yung paglalagay ng chlorine. So chlorine comes in many different forms, including siya ng chlorine gas, yun yung pinaka-most common. And next is chlorine dioxide, hypochlorite, or yung bleach, and others. So, pinaka-common lang na ginagamit is yun nga, yung chlorine gas. So, whichever method is used, kahit ano doon, chlorine is added to the water in an amount to ensure all microorganism destroyed. So, syempre, maglalagay ng chlorine para masigurado natin na mawawala or mamamatay na yung sobrang daming microorganism doon. So, yung water plants monitor the chlorine levels continuously and very carefully in the treated water. So, syempre, hindi lang naman siya basta-basta na maglalagay ka lang ng chlorine, ganyan, or magbubuhos ka lang, kailangan eksaktong-eksakto. And syempre, at the same time, hindi siya magkukulang. So, tamang-tama lang dapat. Walang labis, walang kulang. So, level continuously. So, they must add enough. So, syempre, they must add enough chlorine to ensure na through the disinfection of the water para ma-disinfect mabuti yung tubig. But, to avoid adding excesses that can cause taste. Syempre, yun na nga, para dapat hindi rin sobra-sobra para ma-avoid yung pag-a-adding na napapansin natin na magkukos siya ng taste and other problems. So, syempre, pag nasobrahan siya sa chlorine, syempre, mapapansin mo, yung amoy is matapang na, yung iba na, and at the same time, meron na siyang additional taste. So, dinideliver sa consumer natin. So, tayo lang din magsasuffer kapag hindi nagawa ng tama yung process ng disinfection. So, next is dito, nakita natin yung disinfection. So, din papasok sa color yellow na to, yung chlorine. Kasi yun na nga, magnified siya. And dito,
sa baba doon na yung mga microorganisms na na matay dahil doon sa disinfection process na ginawa. So, next tayo. Yeah. So, number 7, storage. So, storage na tayo. So, number 7, second to the last part. So, once na yung disinfection process is complete, the water is stored. So, storage usually takes place an underground storage. So, yung storage usually, makita siya sa mga underground storage, yung mga tank called na, tinatawag siya na clear well. So, also, elevated storage tank siya na kung saan that are visible around the town. Makikita natin yon. So, there must be always been an ample sample of water. Ample supply of water available in the event of emergencies. So, syempre, sa mga tanks na yun, syempre, dapat din meron tayong supply of water available na event of emergencies. Like for example, mga power outages, yung fires, floods, etc. So, next. So, ito yung isang example ng storage na ginagamit. So, dito, sa mga naglalaki yung pipes na yan, and sa mga tanks, dyan usually in-store yung mga disinfect ng water. So, dun tayo sa 8th stage. So, sa distribution. So, sa distribution, so, how does the water come out of your kitchen tap? So, the stored water is pushed through, syempre, pupush through siya sa underground pipelines all over the town. Yun yung tinatawag na distribution system. Na kung saan, syempre, yung mga water, yung mga stored water is pinupush siya through underground pipelines na para sa separate siya separately sa community. Kung saan yung distribution system nagkukonsist siya ng large water pumps at the treatment plant. So overhead water, so the treatment plant. So overhead water storage, so tanks, large pipelines, smaller pipeline, fire hydrants, valves, and water meters in your front yard. So yun, dahil sa distribution, syempre nahahati siya according sa iba't ibang parts. So doon na nga pumapasok yung store sa mga fire hydrants, sa mga valves, mga water meters in front yard. So dito makikita natin is water supply distribution. So dito sa pumping station makikita natin, ayan, dito nagsisimula yung water na isa-separate. Tapos dito na yung tank, yung pinaka-storage, and doon i-release niya na pressure created at yun yung mga water wants to return to this level. So yun dito sa process na to, syempre doon na i-divide equally yung water para makakuha lahat ng consumer. So next. Ito naman yung mga pumping station. So yan yung gumagawa para syempre mai-push through yung water papunta sa mga different kinds of household and receiver and consumer ng water. Ito na yung water supply distribution stages. So, refresh lang natin sila. According sa explain natin kanina, so dito una, so sa water source, yun nga, kung saan pinakagaling ng tubig, yun yung sa screens, tapos magpapasok sa mga low-lip pulp, sa coagulants, namin coagulation. So, mga coagulants added. And next is yung collation tank, diretso siya doon. Tapos papasok na yung sedimentation, mga sedimentation tank. Tapos i-dispose na yung mga sludge sa disposal. Next is yung filtration. So, yung rapid dual media filter para makatulong siya para mga dirty backwash water is madiretso rin doon paalis. And next is yung sa clear well. Tapos, after ng clear well, doon na papasok yung disinfection para ma-disinfect lahat and mapatay na yung mga microorganism, bacteria, viruses. And next is, akit na siya doon, and mga papasok sa mga high-lip pump. So, yung mga purified water, punta na siya sa distribution system. So, yun lang. Paulit-ulit lang yun. So, ngayon, napansin natin na napakadami palang dinadaanan muna ng tubig bago dumiretso sa mga
top top natin. So, ayan. So, thank you for listening. So, my name is Lennar Bsee Centro from Bsee 2D. So, thank you po, sir. Bye-bye.